manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po dito sa KLNJ. Unofficial break po ng 1 month bale. Muli po kaming nandito at sa gabing ito makakasama po natin si Sister Doris sa episode 11 ng season 15 ng KLNJ na pinamagatang Manalig Ka. Ito pong inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. Ayan po, magandang gabi Good po, evening, Sa Father, Doris. at maraming salamat po. At sabi po ng ating mga listeners na po, ay salamat. Andiyan na ulit si Father Ronnie. Magandang gabi po sa inyong lahat. At of course, sa inyo po mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. At of course, ayan, magkukwentuhan po muli tayo, of course, sa kahalagahan, no? Ng mahalagang misyong ginagampanan ng mga kabataan sa ating sambayan ng Kristiyano. So of course, sa pangalan po ng atin pong ka-KLNJ, ang ating kakaluguran, si Brother Jeffrey M. Gomez, ako po, Sister Doris, na inyong makakasama po muna with Father Ronnie dito po sa ating programa. Muli po, good evening po sa inyo At lahat. syempre po, sisimulan po natin ang ating kwentuhan sa gabing ito sa pamamagitan po ng isang pambunga na panalangin na pangungunahan po ni Sister Doris. At bilang pakiisa po sa mithiin na sana makamit din po ng ating minamahal na Santo Papa Francisco ang dagdian at lubos na kagalingan. Kaya't atin pong sama-samang hilingin sa Diyos ang biyaya ng kagalingan para kay Papa Francisco. At ito po ang ating pambungad na panalangin na pangunan, Sir Doris, panalangin para sa kagalingan ni Papa Francisco. Mga kakaluguran and avid listeners ng KLNJ, manahimik po muna tayo sandali at ating damhin ang buhay na presensya ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal at mahabaging Ama, kami lumuluhog sa iyo at hinihiling na lingapin mo ang iyong lingkod na si Pope Francis. Haplusin mo siya ng iyong habag at kaaliwan. Pagalingin mo siya at bigyan ng bagong lakas sa isip, katawan at diwa. Paligiran mo siya ng iyong kapayapaan at suporta mula sa panalangin ng iyong bayang banal. Ipinagkakatiwala namin si Pope Francis sa iyong mapaghilom na pag-ibig sa tulong ng mga doktor, nurses, at medical professionals na kumakalinga sa kanya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon kasama ng Espiritu Santo. Amen. Maria, mapagpagaling sa mga may sakit, Ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kinuha ko pong ating pambunga na panalangin sa ARCAM o Roman Catholic Archdiocese of Manila. Anong balita ko, Sir Doris? Kumusta? Ayan, mabuti naman po at syempre, mabuting medyo malungkot. No? Kasi nga po, syempre, talagang kasama po sa ating panalangin na makarecover yung pong ating butihing pari, si Father Pablo Sahagun, no? Pero yun nga po, I'm sure mas alam niyo po yung detalye. At of course, dito naman po sa, kagaya po yung schedule ko, Father, medyo hindi naman hingal-hingal, no? But galing po ako sa meeting ko nito ng aming Presidium, Legion of Mary, dun po sa Santo Niño. Yan. Tapos yung kanina umaga po, nakatanggap ako ng mensahe galing kay Brother Jeff na nagpa-excuse po siya. Kasi meron siyang activity sa Corpus for Christ at the same time may activity ata yung isang anak niya sa Youth for Christ na. Yes po, magsiserve din. At of course, nagpe-prepare din po tayo kasi may induction po ng KBP, Pampanga chapter next week. Of course, si Father po ay mag-a-attend doon kasi ito po ay
Of course, Sa Pampanga lang yun. Opo, KBP Pampanga. At dahil medyo ilang piraso lang naman po, no? Kukunti lang naman po yung mga radios dito po sa Pampanga nakasali ng KBP. Ayun, si Father po ay isa sa officers. Then, so, kasali po siya sa maiindak. Sasayaw siya, escort, indak. Hindi naman siguro escort. Hindi po. Kailangan pag-aaralan niya daw po ng todo-todo kasi doon siya sa standard performance officer. Yan, no? Di ba? So parang, wow. Ano kayang gagawin po nun? Ngayon ko narinig yun. Yes po. So, more of quality. Yung quality program. Kami naman sa parokya, galing ako sa Santa Clara de Sisi Chapel kaninang 5 p.m. Sinunod namin yung ibang mga palaspas na gagawing preparation na yun. Kasi next Wednesday, next week, Ash Wednesday na at papasok na po tayo sa panahon ng Kwaresma. Although sa Martes ng Miserere, doon talaga susunugin yung palaspas. Kaso nga lang hindi siya practical. Kasi kapag ginawa yun sa Martes, the following day, hindi mo siya magagamit. Kasi yung magdamag kasi, yung init nandoon pa rin. Kulang pa yung oras ng pagpapalamig. No po? Kaya kami, mayroon kaming ginagamit, sinusug na yung karamihan before ilang araw bago yon. Yes po. Pero symbolical na lang yung meron pa rin susunugin sa Martes. Martes ng Miserere. Kukunti na lang yon. Ihanda na po natin ating kanikang sarili dahil papasok na po yung 40-day preparation para po sa pagdiriwang po ng mahal na araw na kung tawagin natin ay panahon ng Kwaresma. Sisimula po ito sa Miyerkules ng Abo, March 5. Medyo busy na naman yan. Nga po. Gusto ko din po itanong sa inyo, Father. Ilan po yung mga misa nyo yan sa Miyerkules? Konti lang. 10. Wow. 5 umaga, 5 hapon. Actually, sana makayanan ko. Pero salamat kay Father Jun Sisyon kasi kinuha na niya yung 4. So, dapat 14. Salamat po, Father June. Kung hindi siya available, kasi meron din ako nilapitan yung dating tumutulong sa akin, yung mga seminary fathers. Nagkataon, meron na sila mga schedule. So, talagang blessing na rin yung last minute. Umubra si Father June Sisyon. Hindi naman iba sa parokya kasi doon siya nagsimula. Naging KBS nung elementary siya, tapos hanggang sa paglaki niya, ngayong pari na rin at kung may tulong na maibigay, tumutulong din naman si Among June Sisyon. Tapos, salamat kasi 4 yung makukuha niyang schedule pero yung 10 pa rin yung sa akin. Ganun po. Kala ko naging 6 na lang. Hindi. Kung hindi umubra si Among June, ipaprioritize namin yung misa sa mga chapels. Kaya dumami yung mga misa sa mga eskwelahan. Elementary tsaka high school at tsaka yung DABSU Santa Tomas Campus ni Brother Jeff. Kinukulit nga si Among June. Kasi nung una nagsabi na kami, wala kaming makitang pare. Kung gusto nila, hanap lang sila ng ibang pare. Na alam kong hindi ganun kadaling humanap ng pare sa mga panahong ito ng Ash Wednesday. Kinukulit daw si Among June. Hindi niya alam. Kausap naman namin si Among June. Buti umubra siya. May yung sentrong 6 o'clock sa kay Among June. Tapos yung 3 eskwelahan kay Among June din. So yung iba, the rest sa akin na. Mahirap para sa akin kasi although mas mahirap nung time ni Among Bong Feliciano, nakita ko yung schedule niya hourly. Imagine, magpapahid ng abo plus yung communion, siyempre. Kung hourly yon, talagang dapat maiksi lang yung yung misa nun. Kasi may mga seremonyas pa na magpapahid ng abo, tapos magpapakomunyon, kung hourly plus biyahe pa. Ako nga, naglagay na ako ng 15-minute allowance, pero baka hindi ko pa makayanan. Pero sana makayanan. Yes po. Alam po ng Diyos. Sakripisyo pa rin. Yung part pa rin naman kasi nung yun. At least po talaga simula pa lang. na Ramdam na po yun. Yes po. And may biruan nga Kaya di ba si Among Paul Sahagon, yung Yumao. Dami din kasi niyang misa nung simbang gabi. Kaya paalala rin sa amin yung mga schedules na wag namang damihan. Pero ito kasi kailangan Tsaka last na lang ito sa kasalukuyang Paris.
sa next year kasi, sa ibang parokya na magdiriwang ng Holy Week ng At Ash saka palagay Wednesday. ko po, yan, nagsisilbing doktor ang ating katawan, Father. Pagka tingin nyo kailangan ng pahinga, di ba? Parang medyo laylo ng konti. Yung parang hindi mo pwedeng sabayan, di ba? Parang pagod ka na nga. Pero kung minsan susugod. kailangan bigyan Hindi ng po, oras yung ang point po is, yung para po sa akin, di ba? Alam mo na yung inyong kura, paroko, ay ganito ang schedule. Medyo, kami naman mga parokyanos, medyo wag ka naman sumabay, di ba? Medyo, i-risked mo na muna yung mga pwedeng i-risked. Di ba? Plus, siyempre, yung tulong din ng mga EMDC, kung full force sila, mas magiging madali yung kung marami sila, mas kukunti yung time na i-consume sa pagpapahid ng abo, plus yung komunyon. So, yun ang napakiusapan ko yung EMDC na full force sila para para masunod yung time namin yung time frame namin sa mga 10 misa, 5 sa umaga, 5 sa hapon. Tapos siguro po, Father, no? From Monday, di ba? Ayun, medyo magreserba ka na ng energy. Na rin. Yes, opo, naku. Hindi pwedeng itodo. Tapos siguro, konting update lang para sa General Chapel namin mga pare sa May 2025 na paglipat namin sa bagong destino. Ang development niyan, this coming March 20, meron kaming General Assembly mga pare at i-announce ng Archbishop ni Apong Dong ang mga bagong vicars foreign kasi sila yung mauunang lilipat sa amin. May 13 to 18, yun yung time na may install ng Archbishop yung mga bagong vicars foreign. Tapos yung mga vicars foreign, sila na yung maging mangangasiwa sa paglipat namin mga pare ng May 19 to 31. So, yun po yung schedule na mangyayari po by next year sa gaganaping General Chapel ng Pampanga Clergy sa May 2025. Nagkakausap na yung mga outgoing and incoming parish priest. Pero kami ni Father Bing sa lilipatan ko, nakuhanan pa muna kami ng contact number. Pero to follow na yung isang araw, bibisita ako sa kanya para mapag-usapan yung mga ibang details sa parokya. Ang maganda po doon, I think nung consultation, nakulate na rin, no? Yung mga dapat na documents para pagdating sa endorsement na po. Kaya hindi na masyado mahaba po siguro yung magiging, alam mo yun na, yung sa transition, hindi na po siguro kayo mahihirapan na po. Pagdating ng Mayo. Yung ganun. Ibig sabihin, maaga pong pin-prepare din yung mga meetings po. Pero may mga dapat pang i-prepare niyan. Kasi po, saka maghahabol. I think po kayo nun. By at least March, April, yung kami mga vicars foreign, bibisita sa mga parokya, mag-check ng mga books, at present mga documents. Po kasi kayo yun kayo yung vicar foreign. Sa vicariate namin. So, isasara yung mga libro, book of baptisms, lalagyan lang ng nating follows, tapos pipirman lang, tsaka yung date. Kailangan yun, tsaka yung mga finance statements, at tsaka yung mga mahalaga rin yung inventory, siyempre. Opo, yan. Ano yung mga gamit ng nito parokya. kayo mga vicar? Hindi, yung mga sa mga parokya, i-check lang namin mga vicars foreign. Yun po yung development so far. Pagpatuloy po kami pagdasal sana yung nalalabing ilang buwan. Ang bilis Opo. Patapos na naman ng February, March na bukas. Yes, Father. Sana yung natitirang mga panahon pa po sa mga kasaluyang destino namin, sana mas maging masaya at makahulugan. At alam kong hindi naman mawawala yun Yung magiging emotional, medyo magkakaroon dramahan yan. Yes. Bago dumating yung araw ng paglipat. Nakailang parokya na po kayo, Father? Na-ordain akong 97. Ang first assignment ko, chaplain sa UA, 98 to 2001. Yun, hindi masyado yung ma-emosyon. No? Pero meron din. Pero mas grabe sa parokya siyempre. 2001 sa Senior Salvador Parish sa Lapuan, Candaba, 2001 hanggang 2005. By 2005 until 2009 sa youth ministry. And then bumalik ng 2007 sa UA, naging director ng Campus Ministry Office. And then by 2009, naging rector sa Archdiocese of Our Lady of Lourdes hanggang 2013.
2013 to 2019 sa Christ the Divine Healer Parish sa Santa Lucia Reserement Magalang. And then 2019 until May 2025, parish priest naman ng San Matias Apostle Parish. And then 2025, another 6 years sa Lord's Ascension Parish sa Lourdes Heights, Sindalan, City of San Fernando. Ayan, so, Yun, emosyon. Ayan po. Ay, naku, talagang ano po yan, no? So, pagdasal po natin, no? Na maging, hindi pwede masaya, no? Maging maayos. Na po pala. Lagi naman po maayos yung transition. Yung transition. Mm-hmm. Ayun po, parang wala naman po nangyayari na yung paglipatan, will take them para mga 1 month bago magkaayos yung paglipat. Di po ba? Wala naman pong ganong kwento no? In the past. Wala naman. Mabilis lang. Kung ano yung nakaschedule, yun po ang nasusunod. Tsaka yung paglipat naman after, wala pang pwedeng dagdagan or bawasan sa mga ginagawa. Status ko for 3 months. So after 3 months, nakapag-adjust na siguro yun na yung time na kung pwedeng magdagdag o pwedeng may baguhin sa mga ginagawa. Opo. Yun po yung nagkakaroon din ng resignation lahat, no? Supposed to be ang nasa instrument, nandun pa rin pala yung 1 month courtesy resignation. Pero after 3 months pa magpapalit talaga ng mga officers. Yes. By August. Ayun. So bali yun po yun. Doon sa 3 months, din yung resignation. Actually, nakalagay 1 month. So within 1 month. Pero sila pa rin naman. Opo. Tapos nasa bagong lipat na pari na kung meron siyang i-retain or babaguhin niya. Opo. Nasa amin na yun. Opo. Ayan, na-update po tayo, no? Salamat po, Father Ronnie. Kasi ang maganda po nun, kayo ay part talaga dito sa pinag-uusapan na to kasi nga yun you're one of the Vicars Foreign. Although siyempre, yung process talaga, yung member ng COPO, committed personnel ang involved, headed by Among Manny Santa Maria. Yes po, kaya na po may idea kayo dun sa Pero yung last say, siyempre yung final say, kay Apong Dong, sa Archbishop. Tulad ngayon, namatayan kami, si Among Paul, kailangan palitan ni Apong Dong kung sino yung itatalaga niyang parish priest sa supposed to be magiging parish ni Among Paul sa Hagon sa Christ Prince of Peace sa Mawaki Resettlement, Mabalacat City. Opo. Pero parang meron na, pero parang for approval pa ni Apong Dong, pero meron ng proposal yung committed personnel. At kung may mga konti pang magiging problema, nasa sa Archbishop na kung ano yung gagawin. Blessing din siyempre sa Archdiocese, meron tayong 6 na deacons ngayon. Yes, po, eventually, kapag na-ordain yun, 6 din sila. Malaking tulong yun para may namatay na isa ngayon. At least may 6 na parating ma-ordain na kapampangan na pare sa Archdiocese. Ayun po. Ayun po, no? At so, Father Nian, magre-review pala tayo. Magbabalik tanaw tayo. Matagal nang binigay ni... Kaya pa kaya natin magbalik tanaw yan. O kaya naman. Kaya. Pero matagal na po naibigay ni Mama Agnes ito sa episode 10 ng season 50 ng KLNJ. At pakinggan po natin si Sir Doris sa unang bahagi po ng pagbabahagi ni Ma'am Agnes Evangelist Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Yun, ito po mga kakaluguran, ka-KLNJ. Ito po yung reflection ni Ma'am Agnes no po, para sa last episode. Medyo matagal-tagal na po ito. Last month. No po, yung pong season 15, episode 10. Yun, TGIF. Magrasyang gabi po, Among Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, amen. Thank you, Sister Doris, for your opening prayer entitled Prayers for Youth. The youth are the hope of our fatherland. If so, then we must always pray for them. Because if they will become good people, then our future as a nation will be bright and good as well. Ang topic po, Youth Ministry, the title, Sense of Mission. At ang ating pong tema,
fulfill our mission faithfully as we strive to act selflessly. At ang gospel po noon, Jesus raises the widow's son at Nain, was the gospel reading in last time. No po? The heart's desire of Most Reverend Pasiano B. Aniceto, Didi, when he assigned Father Ronnie Dicao as the Archdiocesan Commission on Youth Ministry Director in 2005 was featured. The feast day of St. John Bosco, priest and patron saint of the youth on January 31, 2025, served as inspiration. At letter A, Gospel, from Luke chapter 7, verses 11 to 17. Verse 12, as Jesus approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the town was with her. Verse 13, when the Lord saw her, his heart went out to her and he said, don't cry. Verse 14, then he went out and touched, ano yung pagkakapronounce yun, Sister Doris? Buyer. They were carrying him on the bearers stood still. He said, young man, I say to you, get up. Verse 15, the young man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. The gospel read is once more giving us one of the miracles performed by Jesus. Our Lord is indeed a loving and merciful God. In the gospel, Jesus can feel the pain of the widow, and his heart cannot bear her sorrows. Just like the widow in the gospel, there are many among us who perhaps are in the same boat with her, faced under such circumstances. All we have to do is come to Jesus and open our hearts to Him, pray fervently, and talk to Him sincerely. God always answers our prayers in His perfect time. He is never late. He will never abandon His children who need His love and mercy. In the end, we will realize that no one would be able to make our hearts calm in times of challenges except Jesus. Let me share with you these beautiful messages. May the Lord bless you with what you pray for, reward you with what you work for, grant you with what you hope for, and most of all, surprise you with what you have not asked for, because all the time, God is truly good. At ang title naman po noon, Sense of Mission, our life is our greatest gift and blessing from God. We must therefore live it to the fullest. I believe we owe it to God, and so show how grateful we are to Him. We must make each day of our life truly meaningful. We are born with a mission in life. Each of us is destined to live with a sense of mission. Do we believe in destiny and fate? To some extent, perhaps yes. But what we will become in the future could only be attributed to the kind of life that we have lived. Always find meaning in life by knowing what our missions in life are. If we have directions to follow, we will always look forward to each day of our life. As we fulfill our mission each day, may God remove all the obstacles and lead us to the right path. Our life will be filled with peace and prosperity if we always start with the divine grace of God. I am inspired by these beautiful messages that I have read. As we perform our mission in life each day, remember that every situation in life is temporary. So when life is good, make sure to enjoy and receive it fully. And when life is not good, remember that it will not last forever and better days are on the way. Just believe and have faith to our Lord Almighty. Fulfill our mission faithfully as we strive to act selflessly. At ito po ang ikalawang bahagi ng pagninilay na galing kay Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. What particular mission that you intend to fulfill faithfully as you strive to act selflessly? All of us have missions in life. It's up to us how to fulfill them. Our missions differ as we live the different stages of our life. When we were young, our mission was to become good children and siblings, not to mention to also become good students.
In our middle age, our mission is to become good parents, good employees, and co-workers and good citizens of our country. When we grow old, we continue our mission in life to our family and to the community that we live in, not to mention the people around us. I have undergone these different stages in my life and the different missions that go with it. I may not be successful in all my missions in life, but one thing sure is I tried hard to fulfill all of them. With all my missions in life, I just would like to share one of them. It is an open book that I am the Parish Finance Council coordinator of our parish, or PFC, the Good Shepherd Parish of Bulawan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. I served as a PFC coordinator 4 years under Father Jesus Layug and 6 years under Father Aymar Docampo. I consider this mission as one of my blessings. The two priests in our parish gave their trust in me, and I pray to God every day to help and guide me with this mission of mine so as not to disappoint them. I gave my all, especially my time, to give justice to this mission entrusted to me. I believe that the greatest gift I could give is time, because when we give our time, we are giving a portion of our life that we will never get back. Fulfill our mission faithfully, and we strive to act selflessly. Maraming salamat. Tanggapin niyo po, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat na sa ibinahagi niyo pong pagninilay. Naway basbasan po kayo ng Diyos, gayon din po ang inyong pamilya at ang inyong mga minamahal sa buhay. At para sa gabing ito, Sir Doris, ang nilalaman ng episode 11, season 15 ng Karen J, ang ating topic, pananalig sa Diyos. At ang title nitong episode, Manalig Ka. Theme, tayo'y sumampalataya ng makamitang biyaya. Ang ating gospel reading, ang anak ni Jairo at ang babaeng dinudugo na galing sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, chapter 5 verses 21 to 43. Featuring the healing testimony of Sister Angelita at Taytay Hilario Domingo and Brother Ernesto Dondon Tayag Jr., both from Sitio Candelaria, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Inspiration, gospel reading last February 4, 2025. Poll question, ano ang biyaya na iyong nakamit nang ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Diyos? At ang ating featured song, Manalig Ka by Tinig San Jose. Yan, thank you po. Pero bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, mga ka-KLNJ, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng inyong kwento o kung mayroon po kayong kahilingan o prayer request. Maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers para po sa Smart 0918-351-8282 at para naman po sa Sun 0942-357-4268. O kaya naman po kayo mag-comment o mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live, at wag po ninyong kalimutang lagyan na rin ng label ang mensaheng ipapadala, at inyo na rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. Of course, paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At pwede nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username at radio_ASF. At ang ating Instagram account ay may username na @ASF Radios. And for advertisements, you might send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or tawagan nyo lamang po kami sa numerong 0949-609-5478. At kami po ay muling kumakatok sa inyong busilak na puso upang humingi po ng tulong ayon sa inyong kakayahan. Panang sa gayon po, may pagpatuloy po ng ating radio station, ang apostolate at mga proyekto po dito sa DWBL 91.9 Bright FM, ang radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Maaari po niyong ipadalang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po.
At kayo po ay inaanyayahan naming tumugon sa ating inihandang poll question para sa gabing ito. KLNJ Season 15, Episode 11. Ang tanong, ano ang biyayang iyong nakamit nang ipinahayag mo ang iyong pananampalataya sa Diyos? At siyempre, pasasalamat sa mga kasamahan natin dito sa Yes po. technical booth, kay Miss Mika Serrano at Miss Darren Lago. Yes po, of course. Si Tita Mercy and si Tita Opie ay nandyan lamang po sa ating dining area. Yan. At Father, mag-break muna po tayo. No po? So pansamantala po muna natin puputulin ang ating pong programa, ang ating pong kwentuhan at ating pong pakinggan ang ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang KLNJ. O Ginoo, ikang linalang king banwat yato, ikang ginulis king balang tao, inya balo mukengan lagyo at pangataw. Ika mo naman ning minawos karing kekang alagad, ikang memili karing malagad. Maniga po keka, antimong tapat mong balayan, ring kekang talapagobra king kekang ubasan, kekalasan ng dagdagan, uling tutong dakal ing palutan. Sopan mo kengan ban makibat, kingaos mong king banwa manibat. Maglapos sa karing kekeng puso, ing kapagnasan ban sumuyo. Muna, keka anting kekeng Gino, kadwa karing paraming tao. At king pamanangumi, paganakamo sa ke kami, mawawusan ding karapat dapat, no nereng tapat amekibat, ilang gagawan mong marapat. Iti adwan mi, kapamilataning matas ming saserdote, ing anak mong Iesus, ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, king kameto nga ning Banal Espiritu, ngenit manggaman king alananga. Amen. O Maria, inginduning maya pausok, ipanalangin mo kami. O malaguda Iesus, patubod kang pari, agpang king kekang sagradong puso. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Tayo po'y nagpapatuloy sa ating healing program ng radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Laguna ng Jesus. Kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ng napiling ebanghelyo para sa episode 11, season 15 ng KLNJ, ang anak ni Jairo at ang babaeng dinudugo. Galing kay San Marcos, chapter 5, verses 21 to 43. Pagbasa mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybayin pa lamang siya ng lawa ay dinumog na siya ng napakaraming tao. Naroon din ang isang tagapamahala ng sinagoga na may pangalang Jairo.
Pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at nagmakaawa. Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita, maawa po kayo. Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya ay gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus, ngunit sumunod din sa kanya ang napakaraming tao, kaya't halos maipit na siya. Kasama rin doon ang isang babaeng 12 taon nang dinudugo. Hirap na siya sa sakit na iyon. At marami ng doktor ang sumuri sa kanya. Naubos na ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot. Sa halip, lalo pang lumala ang kaniyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito sapagkat iniisip niyang mahipo ko lang ang kaniyang damit, gagaling na ako. Agad niyang tumigil ang kaniyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman agad ni Jesus na may kapangyarihan lumabas sa kaniya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa aking damit?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo itatanong kung sino ang humipo sa damit ninyo?" Subalit lumingon-lingon si Jesus upang tingnan kung sino ang humipo sa damit niya. Palibhas ay alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig ng takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na." Habang nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang inyong anak, huwag na po ninyong abalahin ang guro," sabi nila. Ngunit ang marinig ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang." At hindi pinayagan ni Jesus na sumama sa kaniya ang mga tao maliban kina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao. May mga nag-iiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata, siya'y natutulog lamang." Dahil sa sinabi niya, pinagtawanan siya ng mga tao. Subalit pinalabas niya ang lahat maliban sa 3 alagad at sa mga magulang ng bata at pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Talita kum," na ang ibig sabihin, "Ineng, bumangon ka." Noon di bumangon ang bata at lumakad, at labis na namangha ang lahat. Ang batang ito'y 12 taong gulang na. Mahigpit na ipinagbili ni Jesus na huwag nilang sasabihin kanino man ang nangyari. Pagkatapos, iniutos niyang bigyan ng makakain ang bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Papuri sa iyo, Panginoong Jesucristo. Binabalikan natin si Sir Doris yung last February 4, meron kaming monthly meeting ng Parish Pastoral Coordinating Council, na kung saan yung Assistant Secretary namin na si Sister Taytay or Angelita Hilario Domingo ay nagsabi sa akin, "Father, ang ganda ng ebanghelyo sa araw na ito." Ito yung binasang ebanghelyo mo, Sir Doris, na tungkol sa anak ni Jairo at saka doon sa babaeng dinudugo. Incidentally kasi si Sister Taytay matagal nang nag-i-spotting, dinudugo. Opo. At kung ilang beses na rin siyang nagpapadasal, nagpa-pray over. Kung kaya't nagustuhan niya yung ebanghelyo kasi that day tumigil yung pagdurugo din niya.
Kaya sabi ko, pakisulat mo, ibabahagi natin sa KLNJ. Incidentally, nakailang beses na Biyernes last month hanggang Opo. ngayon lang tayo nakapag-live Opo, kasi nga may mga kadahilanan. At tapos, pakisama mo na rin yung isa pa, sabi ko, yung kwento ni Don Don. Opo. That was February 4 kasi nung February 1, third day ng Triduum, kapistahan ng kanilang patron ng Virgen de Candelaria. Pinag-iusapan ako si Sister Taytay kung pwede ko raw mabisita sa bahay si Don Don. Opo. Parang si Jairo na nakiusap kay Jesus na puntahan sa bahay ng kanyang dalagitang anak na nag-aagaw buhay. Tapos kasi, ang sabi ko, baka pwedeng magsimba siya, sabi ko, at sa chapel ko na lang siya lanyahan. Although wala akong gamit, nagpakuha ako. Although ang pinaabot sa akin, di raw makalakad si Don Don kasi nga namamagay mga paa. Manas din ba sa Tagalog yun? Minamanas. Opo, manas. Opo. Di makalakad. So talagang kailangan kong daanan sa puntahan sa bahay ni si Don Don. At nang mabisita ko si Don Don, actually kaya siguro nag-alala yung family, di na siya kumakain. Ay, nawala na siya talaga ng Walang gana, ganang no? kumain. Tapos ang hirap kasi pag di kumakain yung may sakit, baka Lalong manghihina po lalong kasi. maghihina ang Opo. katawan at baka yun na rin yung isang sign na baka di na rin siya magtagal. Pero hinikayat ko siyang magdasal. After ko siyang lanyahan, sabi ko patuloy pa rin magdasal. Nung mga time na yon, hindi pa rin siya nakakatayo, nakakalakad. And then, nabalitaan ko na lamang isang araw, paglipas ng ilang araw na nag-request siya ng pagkain. Kaya nga sa Ebanghelyo din, nung pagalingin ni Jesus yung anak ni Jairo, yung sa bandang huli, naghabilin si Jesus na bigyan ng makakain yung bata. Opo. Siyempre, kailangan din kasing lumakas yung pangatawan Yeah, para ng isang tao. ma-replenish. Oo. At kaya, blessing para sa akin yung after siyang lanyahan, nag-request ng pagkain. Opo. And then the following, after some days, binalita sa akin, nakakalabas na ng bahay. So, nitong 2 linggo na nagmisa ko sa chapel nila, nagsisimba si Don Don. Galing. No? So, dito makikita yung kahalagahan siyempre ng pananampalataya. Unang-una, kay Sister Taytay, yung pananalig niya sa Diyos, nandoon, kung papaanong sinabihan ni Jesus yung babae na sa loob ng 12 taon na dinudugo siya, halos maubos ng ang kanyang kayamanan, ang kanyang ari-arian sa pagpunta sa mga doktor, pero lalo lamang lumala yung kanyang sakit. Pero nung marinig niyang napaparating si Jesus, at kahit maraming tao, ginawa niya, talagang sinikap niya makalapit kay Jesus at nandoon yung intensyong mahipo niya ang damit ng Panginoon kasi naniniwala siya, sabi niya, mahipo ko lang ang kanyang damit, gagaling na ako. At agad namang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang gumaling na siya. Kaya nga, ang pahayag ng Panginoon nang tanungin kung sino yung humawak, humipo sa kanyang damit, bagamat nagtataka yung mga alagad niya sa dinabi-dami ng mga taong lumalapit sa kanya, bakit niya tatanungin kung sino yung humipo sa kanyang damit? At nang magtapat ang babae, sabi ni Jesus sa kanya, anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag ang iyong kalooban, ikaw ay magaling na. Kaya nga ang pamagat ng ating episode 11, season 15 ng KLNJ, manalig ka. Kasi binibigang halaga dito yung pananalig natin sa Diyos. At imagine for 12 years, di nawalan ng pag-asa ang babaeng, dinudugo na merong hemorrhages, pero nanalig siya at nang hipuin niya ang damit ng Panginoon na nakamit niyang kagalingan. At sa kwento naman ni Jairo, eto't nang may makasalubong sila na nagsabing patay na raw yung anak niya, bakit daw abalahin pa si Jesus? Opo. Ang sagot naman ni Jesus, pampalakas ng loob kay Jairo, ang sabi niya, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Sa totoo lang talagang namatay na yung anak ni Jairo kasi may mga umiiyak na doon sa bahay nila. Pero ang sabi naman ng Panginoon, natutulog lang ang bata. Kaya inayaan niyang pumasok na lang sa loob ng kwarto yung mga magulang at yung 3 niyang kasamang mga alagad na sina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. At nang hawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabihang, talita koum, ineng, bumangon ka. At bumangon ang bata at tumakad.
at ito'y ikinabangha ng lahat, siyempre. At ito'y nabigyan ng pagkakataon na pakainin pagkatapos pinabangon ni Jesus ang bata at pagkatapos ay nakapaglakad na siya. Dito makikita yung si Jesus mismo ang nagsabi kay Jairo na huwag siyang matakot, sumampalataya lang siya. Kaya dito natin makikita yung paanyaya ng pagninilay natin sa gabing ito. Ang tema, tayo sumampalataya ng makamit ang biyaya. Kaya nga marahil pong bawat isa po sa atin, meron ding mga biyayang nakamit sa Diyos kasi may mga panahon din na nagpahayag din tayo ng ating pananampalataya sa Diyos. Kaya yun po ang ating poll question. Anong biyayang iyong nakamit nang ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Diyos? At nais kong ibahagi, Sister Doris, itong hearing testimony ni Sister Taytay. Although nung una nag-request ako, sabi ko, pakisulat na lang sa Tagalog. Pero nung ibigay niya sa akin yung text niya, Kapampangan yung sinulat niya. Ito po yung kwento ni Sister Taytay. Dear Among Kao, thank God it's Friday. KLNJ Tana po. Talagang mayaping Diyos tamo. Yak po'y Taytay o Angelita Hilario Domingo. Dapat na pulot apat. Metong alekkom king maglabing pito ng banwo. Kaya biya po king SMAP, San Matias Apostol Paris. At si Sister Taytay nagtatrabaho din sa Sakop. Okay. Siya pala yun. Papasok siya sa Sakop. Doon sa bahagi nung iniwang trabaho ni Sister Weng Abinuya nung mag-retire. Kanina nga po nung sinabing Taytay, ito kaya ay Sister Taytay din na nandun sa Sakop. So siya po pala yun. Hello po, sis. Gusto niyo pong idakya ko yung kapaldanan na aranasan ko, kapamilataning kasalpandayan kong Matibe, kalupan ng Jairus, ating babaeng managas daya for 12 years. Iba't king gospel ng Marcos, chapter 5, verses 21 to 43. Anyang may kitikit tamong mag-PPCC meeting o Parish Pastoral Coordinating Council meeting. Anyang may labas sa Martis, February 4, 2025. As na ako pong katulang-katula, masaya ko po at sadyang pantunan at sadyang pantunan dakaban ikwento iting grasyang kapal na tinggap ko. Tinaknang ko pong managas daya o yung spotting dadanasan ko king makabang panahon simula last year pa. Siyempo ya po king umilya ing aldoning karanasan ko. Anyang milaba sa banwa, binang maliligalig ko, madidepress, paulining panamdaman ko, uling po tang magregla na ako biglang melambat, alos maging pabulan at nakaladayang lulwal at buwal-buwal. May takutan kong totoo niya, agad piya palawag king OB-GYN, advice na naraspa na ako ban na paulit-ulit yung sitwasyon kong dadaya. May kapal ko kano lining matris, kayusa niya kano, raspa na ako. Birian kung mig-second opinion, same din yung result. At sinabi ng OB-GYN, merong kutkong tutu, pablasang from normal menstruation to abnormal na. May nga di ko po at may decision king enako paras pa uling ekubisa, ekuburi at tatakot ko. Nya pakibaluan ko na lading alternative ways, ban kumayap ko, disiplina, ing panulo ko at ing kasalpantayanan ko, detering meging sandata ko. Nya ing gagawan ko po at ang maglesyamong kao, 12 times Jesus, karing masakit, po ang magmisaya sa sabayan kay lagi at bibili ko rin adwa kong gamat karing parting sasakit aking katawan ko at aburi kong kumayap. Panito, time-tim kong pangading to nang nakong mag-spotting o dadaya, milyaripin. Mayaping Diyos talaga, tinayming na pang Lord, king umilyang may basa, ing regalo ng Diyos kapaldanan. King lagyo ng Jesus, kalupanitang babaeng managas daya, kinayap konting patutuning kasalpantayanan. Menulo ko po alibang paralan, paniwalan ing pamaninim lemon at pipino at pangadi makakayap. Basta po tang panalangin mo ko among sa sasabi ko, bibili ko ring gamat ko nung nula masakit, nung nula ding masakit ko at pangading kumayap, king lagyo ng Jesus, kinayap ko, king kapaniwalan at kasalpantayanan. Pero itang linya mo po among makatudtud ni at makapangan
kalambat ng matudtud nito, manibatan niyang January 3, at danum mo, ditaking titik no, man makapangan talaga, mila ko yakalbag lupa, may normal yung akakit, may liwalas siya lupa, may siglat, may saya, may kapaglakad-lakad yan, at makapag-exercise, Ernesto Dondon Tayag Jr., ing sakit na hypertensive heart disease, nating diabetes, at komplikasyon. Mapilan ka ring parte ng katawanan, yung kaibat meng dinan niya, grasya ning kapalinan kayang tinggap, king lagyo ng Jesus. Amen. Thank you, Sister Taytay, kaya sa kwentong ibinahagi mo para sa iyong kagalingan at sa kagalingan din ni Dondon. Ang biro kay Dondon, mayamang-mayaman siya kasi hindi lang siya Don. Dondon siya. Tama po. So, kailangan makarecover siya ng todo. Oo. Ayun po. So, At natutuwa ako, sabi ko nga, yung huling 2 Sunday na misa ko sa kanila chapel, nandun si Dondon. Although nung una ko siya makita, ako rin nabigla Kasi hindi ko inaasahan na magsisimba siya. Ayun. Nung pinost kong picture, yun yung una siyang nagsimba na medyo maitim pa yung balat niya. Pero the following Sunday, last Sunday, mas okay na yung itsura niya. Ay, galing, no po. So, sana po yun Sana tuloy-tuloy at lalubos na kagalingan makamit ni Dondon. At syempre ni Sister Taytay. Actually, meron pang panibagong kwento si Sister Taytay. So, susunod na lang yun. Yes po. Okay, thank you. At I'm happy na siya pala yung siya po pala yung binabanggit nyo, no po. So, ngayon po siguro marami na rin nakikinig kwento siya. si Sister Taytay, pati dun sa kanyang apo, na nasa sinapupunan pa lang na walang heartbeat, biglang pinagdasal yung manugang body niya, no? Opo. Kamuntik ng di matuloy yun, tapos nagka-heartbeat, tapos nabiyayaan, nabigyan ng apo si Sister Taytay. Yan. Pero ito, sa kanya mismo, tsaka yung isa pa, to follow na lang yung isa. Maganda rin yung kwento ng isa niya. Nangyari lang recently lang. Ayun. So, yun po mga ka-KLNJ, mga kakaluguran. Mag-break mo po na po tayo. Pakinggan po natin na ilang paalala at patalastas at ang awiting Manalika by Tinig San Jose. Manatili po kayo nakatutok sa programang KLNJ. Magrasyang aldo po kay kayungan, kakaluguran mit talapakiramdam ning 91.9 Bright FM. Malugod mi pong payabot kay kayo na ring entrance exams para king junior high school, senior high school at pre-college department ning Mother of Good Counsel Seminary maganap nala all Saturdays of March 2025, March 1, March 8, March 15, March 22 at March 29, alas 7 ningabak. Kukumbiran milangan po ding kayanakan alalaki ay interesado king biye pa magpari, lalo na ring mag-graduate grade 6, grade 10 at grade 12 as sumubok mag-exam king seminaryo tamo. Maleyo, ikayo ating pakibat yun na ing palambat na ng panayan ni ngapong Ginoo. Tunay yaping mabiye ing tula emo asalikot ing kapanayan ning kasalpantayan ng kapampangan ngening Jubilee Year of Hope, neng dakalang kayanakan ding magnasang sumubok king biye, pamagpari at biye pamagmadre. Kilom na po niting bulan ning Archdiocesan Vocation Month, agnanagnan taya pong manalangin, king Ginoo ning palutan, ban paralayang dakal at alasuyo, ban magobra king kayang asikan. Para karingaliwa na pang detalye niting entrance exams, magbisita kayo mo king Facebook account ning seminaryo www.facebook.com/materboni o kaya naman mouse kayo o mag-text king numerong 0966-336-6506. Kapatad, aw sana katani nga pong Ginoo, inya sana makibat tamo. Kalupaming pari at seminarista ning Mother of Good Counsel Seminary, we also want you to experience the joy of being called. Ini po iamong Aisan John Matreo Cruz, ingke kayong Vocation Director at talasuyo ang magkalub bendisyon kay kayo. This po.
Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, Kagalingan-Laan sa Ngalan ni Jesus o KLNJ dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Manalig Ka by Tinig San Jose. Yan, at ngayon naman po mga ka-KLNJ, babasahin na po natin ang inyo po mga ipinadalang mensahe. Meron kayang sumagot dito sa atin pong katanungan, Father? Ito yung tanong, ano ang biyayang iyong nakamit nang ipinihayag mo ang iyong pananampalataya sa Feeling Diyos? ko wala na namang sumagot. Baka gusto mong sagutin. Marami po eh. Kasi syempre influence po tayo ng mga, yun, of course, yung sa misa, di po ba? Parang may nababaon kayo pag uwi. So, nadidevelop yung faith. O tapos, ay nga, magugulat po kasi tayo na, or hindi na tayo magugulat na kapag ka tinatry mong in-nurture yung mayroon ka dahil ikaw ay na-impluensyahan nito po, ayan, kagaya nyo, no? Simple things you have parang considered it talaga na milagro na eh. Nag-grant na agad yung inyong panalangin. Ako po, parang, siguro to, sobrang simple lang po to. No? Parang nangyayari is, yung pananampa, kunwari, meron isang bagay, no? Pero sinabi mo sa sarili mo, hindi muna. Kasi, parang hindi yan yung gusto ni Lord. No? Yan, at that moment. Magugulat po kayo sa mga susunod na linggo or ano, makakarating na sa akin yung aking sinabi na parang maganda yan. Di ba? Parang yan ay nararapat somewhere din, ganyan. So, I think things like that, yun po ay na-attribute ko po dun sa pananampalatayang napapractice nyo that moment. Siguro nga, huwag tayong maghintay o humanap nung parang grande yung kababalagan talaga na parang di ka panipaniwala. Ang mainam kahit simpleng bagay lang. Katulad ng sa akin, simpleng-simple lang kanina, yung panalangin, ay sana mabuksan ko yung laptop ko. Opo. Kasi kung maalala mo, Sir Doris, isa sa mga dahilan, yes po. kaya minsan di nakapag-live dahil di ko na nabuksan yung laptop, di ko nagawa yung script. Kaya yun yung first Friday na may healing mass ako. Opo. Tapos siyempre naubusan ako ng oras, tapos maghihiling mass pa ako sa Paris. Kaya talagang sumuko na ako. Sabi ko, mag-replay na muna. Kaya nandun din yung takot ko kanina na baka maulit. Although siyempre meron namang alternative. Baba na ako sa office, doon ko lang gagawin yung script. Pero biglang madali lang nabuksan kanina. Tapos madali lang din na natapos yung script kahit na naglakas loob akong matulog muna ng ilang minuto kanina after lunch. Yes. At kasi meron pa kasing 5 o'clock na pagsunog ng mga palaspas kaya mas maaga pang natapos na ipadala dito siyempre. Yun simpleng kwento lang ito na kuminsan makikita talaga natin kung paano natutugunan yung ating kahilingan na pinapahigang pananampalataya at meron tayong nakakamit na biyaya. Sana sa gabing ito, mga biyaya ay ating makamit dahil sama-sama nating pinapahayag ang ating pananampalataya. Opo. At atin po ngayong pakinggan itong mga pinadalang mga mensahe po. Unahin ko na Sister Doris, si Det Cabrera Guevara, dahil isang dating parishioner sa Christ the Divine Healer Parish sa may Santa Lucia Resettlement. Mayap at magrasyang baying po among, palagi pong iyabe kayong panalangin ng pamilya mi, lalo na po Lois, Mika Picos siya po. Dakal pong salamat at mimingat ka palagi. Dakal salamat Sister Det. Rest assured na pangadida kayo, anting metong nga pamilya, Cabrera Guevara family at ang intention para kang Lois, kining kayang Picos. Sana akam tanaing kapaldanan. Ayan, salamat po. At galing naman po kay Sister. Ito po ang ating avid talaga po, listener. Po si Mamang Helena S. Garcia, Maya Pabengi po among kao, Brother Jep. At karin pong ka-KLNJ Tamo po, admin and staff, magrasyang bengingan po. TGIF, natatanggap na naman pong grasyang pakayap kinlagyo ng Jesus. Among, pakiyabi po, king prayers, po, complete healing po, Sumang Garcia family, at karingan pong ating kapanandaman karing karelang
pamikakatawan. Dakal pong salamat among king prayers po kay kamingan. Bengin Diyos ngan po kay LNJ. God bless po. Hello po, Sister Doris. May God Ayan. bless you, Thank you po, Sumang Ma'am Garcia Ange. family, and Opo. heal you. From Gina Andesa, good evening po, Among and Sister Doris. Good evening. Regards kay Brother Boy. Ayan po, sabi po ni Miss Celia Nueva, happy birthday to po, wish more birthdays to come po, long life, good health, happiness, and God bless. Enjoy lang po from Ate Cel and family. So, kay Ping po ito, no? Binabati nila kay Ping, si Ping. Ayan po. Galing po kay Ate Cel and family. Happy birthday Happy po. birthday po. Bigla ko naalala, birthday din ng isang kaibigan, Tita Claire Montgomery. Happy birthday po. From Morty Bonifacio, mayapat magrasyang being po, Among Ronin, Sister Doris. Thank you po. May balik niyang pasibahin kay LNJ. Pasibahi po, yabeyo kami, kingkekong panalangin, pakayap, Among, lalo na ding pamilya, ding hanggang kakalugo na manyawad panalangin, paniwalang kung may paldan kami, king lagyo ng Jesus. Takal pong salamat, Among, may ingat pong palagi. God bless po from Franciscan Church of St. Bonaventure, Toronto, Canada. Ay, wow naman. Rest assured, Sir Morty Bonifacio, pangadi na kayo, kambeling familia at pati na rin kakaluguran na papapangadi mo. Ayan po, from Miss Melinda Carion Santos, good PM po. Salamat po. Lalakas na naman po kaming mga may sakit. Thank you po. Patuloy Yun lang po. pong manalig sa Diyos at makakaasa tayo, may makakamit tayong biyaya kapag sa Diyos tayo ay sumasampalataya. From June Mabalot, good evening po, Among Kawat, Ma'am Doris. Complete healing prayers po kay Norma Mabalot. Sana gumaling ng ubo niya at prayers kay Ana Michelle Mabalot na sa kanyang pag-aaral. Sana po ay gumaling na ang arthritis ni Maria Luz Nucum at sana po umayos ng hanap buhay naming taga-poblasyon. Santo Tomas po kami. Salamat po. Ayan, thank you po, Father. Galing naman po kay Brother Renz Puno. Ayan, sabi po niya, Maya Pabengi po matagal na niyang hinihintay kay LNJ. po, kumusta po, Among Ronnie and Sister Doris? Miss ko na po kayong lahat. Kalwat miyang panayan, itimpa, may katago na pasibayo yung mag-live kay LNJ. Ngayon kabengyan, dakal na naman akwentong magpatutu, naking kapamilyatan ng Jesus, dakal lang taong kakayap, mididinan pag-asa at isundu pa imbye, daketi king yatu. Dakala salamat king pa maging instrumento, Among Ronnie, bankanita ring masakit, midinan lang pag-asa at kayapan na puso. Many bat po, Kenny King Kabiyawan, City of San Fernando, kayabi po, Jaisal. Mahalbe, king kayong Manalbek, kay kayong programa ng kaurasan. Salamat po pala king meging feedback yu karing show my me. Tutupin kaya rin ng video ng kayong feedback ating view may git 6,000 Father. No po. Dakal ring sinali at may kapag-deliver na kami naman king Magalang. Nakita ko yun. Nag-deliver sa Magalang. Inya sa karing bisang takman at bankanita, po mainggit, sali na kayo naman king kaming homemade pork shrimp siomai. Siomai na, yummy pa. Yummy pa. Nag-commercial pa. No? Thank you very much I-plug na rin po. natin ang Opo, pangalan ng Brother kanilang Renz. homemade pork shrimp siomai, the steam and stir. Pinatikim kasi sa akin yan nung dumalaw sila last month sa parokya. At humingi na rin ng feedback. Ayun. So, yeah. Sana po supportahan natin minsan po na kung babalikan natin mga nakailang episodes din na season si Brother Renz Puno at naging co-host din dito sa KLNJ. Yes. Ngayon po nag-venture siya sa show My Business kasama ni Jaisal Ann. Marapatin po, pwede kayong tingnan po yung mga items nila, available items, pwede kasing fried or or steam yung kanilang pork shrimp siomai, the steam and stir. Sana supportan po natin sina Brother Renz Puno at ang kanyang
minamahal na si Jaisel Ann na sana'y umunlad pa yung kanilang business, siomai business, the Steam and Steer Homemade Pork Shrimp Siomai. Siomai yummy ang term na ginamit ko eh. Naalala ko siya yung ice cream yummy. Parang mas magandang gamitin yung yummy sa siomai. Opo, siomai. Siomai yummy. Magkarima. Opo. Congrats Renz and Jaisel Ann. Sana umunlad pa ang inyong homemade pork shrimp siomai business, the Steam and Steer. At dyan po. Galing naman po kay Maria Hedaria. Good evening po, Among. Sana po isama po ang family ko po sa panalangin ninyo, lalo na po si Mary Rose, Maricar, Kian, Carl, Carlo, Oscar, Maria. Thank you po. Ingat po palagi. Yan, thank you po. Pinahabol din po pala ni Miss Angelina Garcia. Ipanalangin mo kapi. Siguro po nung nagdadasal po tayo. Galing po kay Ma'am Beng Bonifacio. Hello po among kaw at ate. Salamat po sa dasal mo sa akin. Sana po tuloy-tuloy na po ang pagaling ko po sa pangalan ni Jesus. Ay, ayun, ako May po puso, si puso, Kapito. puso. Diba? Love and pray. O nga naman pala, nalala Maria ko. Nevea Yes Bonifacio. po. Ayan, thank you. Hello, hello. Be blessed. Sana mawala yung trauma din doon sa pagka-aksidente yata. Ni Kapito. Ni Kapito. Okay. May minsan kasi nabanggit ng nanay niya, ayaw pa niyang lumabas. Wag matakot. Ingat Ayan, lang. opo. At saka Ingat palagi lang. ko dahil nag-message na siya. Diba? Diba, Beng? Or the Kapito, mas... Pero mas gusto na niya, dalaga na po siya. Nivea na siya. Nevea. Maria Opo, Nevea. yes. Pagaling ka. From Janet Canlas, good evening po, Father Ronnie, Sister Doris, Kaylan J. Amen. Thanks be to God. Thank you very much po, Among, for your everyday prayers to us. Thank you very much po, Among. Sister Doris, ingatan po kayo ng Diyos. God bless. Ingat po sa pag-uwi, Sister Doris. Maraming salamat po. Galing naman po kay Mami Bato, Amelia Bonifacio, Maya Pabeng po, Among Ronnie Cow, and Sister Doris. Salamat po. Mika K. LNJ. Among dakal pong salamat king pag-pray. You karing pamilya. Among miss na kayo po, kanong Lola Dalia. Wala, Ingat kayo nahihirapan po. kasing bumiyahe Yes dahil ginagawa po. raw yung daan sa kanila. Opo, mimingat kayo po, King Pamanuli, yung Among Ronnie Cow and Sister Doris. God bless po. Maraming salamat po, Miss Thank you po. Amelia Bonifacio. Shout out kay Lola Dalia. Yes po. From Carlos Capili, Sadsad, magrasya pong Beng, kaya kayo Among Ronnie, David Cao, King Laguna ng Jesus. Ipagkalubya pong grasyang may pakibatan, kaya kami pong kayadunan. Salamat po. Amen. Salamat po, Brother Maynard Pineda, Maya Pabengi po, Among Ronnie and Miss Doris. Ibat po, Kenny Kabetikan Bacolor. Hello po, Brother Nagkaroon din ng Maynard. development yung sa Kabetikan. Parang hindi na si Among Angel Gamboa. Kung approve ni Apong Dong ang malilipat sa Kabetikan, Bacolor, si Among Fer David. Okay. At si Among Angel, siya yung lilipat doon sa Blessed Trinity Parish sa Pilar Village. Magpapalit po sila. Oo. Pagdasal po natin si Among Fer David, nagkaroon ng bukol sa pancreas. Kaya yun yung isang consideration. Katis sa Kabetikan kasi walang sakop na ibang Opo. chapel. So at least baka makatulong. At saka parang meron yatang kwento si Among Fer na bumisita sa shrine. Parang nandoon yung parang na-feel niya yung panghikayat ng Birheng Maria, Apong Lourdes na doon mag-serve. At sakto naman po, yung pong kanyang parokya Lourdes ang inalisan Paris ng din siya, Lourdes. oh. So ito Oo, medyo mas San malaki Angeles. nasa ano na siya, Archdiocesan Shrine. Opo. At galing naman po ito kang Angelo Fabian. Good evening po, Among Kao, Sister Doris. Thank God it's Friday po. Pakiramdam may naman po yung paborito ming programa. Pasibahay po. Abayo kami, panalangin lalo ni Rudy at Mercy Magpayo family from Pasig, Candaba, and also Henenciana Canlas and family from San Nicolas, Santa Ana. Dakal pong salamat. God bless us all po. Thank you. Thank you We'll be po, praying for Sen. your intentions, Angelo Fabian, and for the Canlas Magpayo family.
Okay po, thank you po. Galing po kay Chef Fran Songing Malig. Good evening po, Father and Sister Doris. Praying for my complete healing. In Jesus' name, Amen. Okay, si Imang po. Marlene yan, Yes. malig doon sa San Isidro Resettlement. Dati kong Yun. parishioner. Okay po. Praying for your speedy recovery and total healing, Mang Marlene Malig. From Jefferson Centeno, good evening, among kaon, Sister Doris. Friday naman po, tanggap na kami naman pong grasyang pakayap. Salamat po, king laging pa mag-bless king pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa, Lorenzo Centeno, at inganak ko ay Sean Ken Centeno. Bless yan naman po yung kapatid ko, Janet Centeno, Centeno James, Centeno John, at manalig at magtiwala kami, mipalan kami kaning panamdam ng sakit, king lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat. Keep safe po from Apalit, Pampanga. Salamat po. From Leticia Pulmano Pamintuan, ingat Grace. Sino kaya si Grace? Thank you po. Ayan. So, From Crystal Renos, good evening po, among Ronin, Sister Doris. From Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, a Gracefield Friday evening, among Ronin, Sister Doris, and to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Amis tayo po yung KLNJ. Ayan, oh. So, alam niyo Dear na po Jesus, talaga, Father, once more bestow your healing grace to us, to all of us. Give us complete healing, physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat, among, sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Rest assured of our prayers for you, among, and for Sister Doris and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Thank you po. Meron ka pa? Wala na po. From Ophelia Samson, good evening po. Dakal pong salamat kayong healing prayer. From June Mabalot, good evening po. Sister Jane Canlas Lorano, a blessed good evening, among Ronnie David Cao, Sister Doris, and everyone. TJF na naman, a night of healing prayer. Thank you so much, among Ronnie, for all the prayers and answered prayers being offered to us. Kindly continue praying for our family. We are healed and blessed. King Lagyo ng Jesus. Amen. Thank you, Amen. Thank you po. Sister Jane. Hindi ko pa nasot yung bagong bigay niyang Ay, wow. clerical na pinalaba ko muna kay nanay. Oh, yan. Next time, next Friday, may bago siyang bigay na clerical. Oh, Thank you, Ramana, Sister Jane. From Mary Ann Paglinawan, watching from Iba Zambales. Good evening. Thank you, Sister Mary Ann Paglinawan, Thank you for po. watching from Iba Zambales. Rosalyn Lapus, may pabing po among pakiabe kaya po sana yung pamilya mi kaya kayong healing prayer, lalo na po ako, yung nervous ko, cray kayong heart na. Siyempre, kayong bunso, sana malagwat lubos na yung mipal dan kinayap. From Bruce Zisure at Chelsea, sana po tuloy ang milako ang lagnat da. From Melinda, pangadita ito, Mama Rosalyn Lapos. From Melinda Carion Santos, palagi sama sa pray, Melinda Santos. Rest assured po, we'll be praying for you, Sister Melinda Santos. Yan, salamat. Maraming salamat po sa mga nagpadala po ng mga mensahe. At siyempre, salamat din po sa mga maraming silent avid viewers and listeners Yes ng po. KLNJ. At happy viewing din po kay Sister Hilda del Rosario Madayag. Madayag. Hello po, sis. So, kumusta, Parang Sister matagal na kami Hilda? hindi Parang, nakikita. parang kami rin, nagkita lang kami kanina. Oh, At siyempre, salamat din po kasi sa wakas nakadalaw kami kay Idol TikTok, Romeo Katakutan, at kay Madam Lota Cruz Katakutan doon sa San Luis sa kanilang Lotgar Farm Resort. Matagal na namin plano yun. Baka malipat kami ng destino, malipat ako ng destino, hindi kami Hindi pa kayo nakapunta. nakapunta. Kasi yung isang parishioner namin na active sa Paris, LECOM member siya, Sister Mayet, kabalain niya ng mag-asawang Idol TikTok Romeo Katakutan at Madam Lota Cruz Katakutan. Yung bunso niyang anak na si Jasper na pangasawa, yung isang anak, isa sa mga anak ng mag-asawa. At maraming salamat po. Marami kami nakasabay na yung iba nga galing pa ng ibang bansa.
Ganun pala dun eh. Libreng almusal eh. At ang tapos nakalibot ng konti dun sa farm. Nakapunta sa mga ostrich at saka mga peacock nila. At na-meet ko rin yung isang nagbablog na si Jomar. Isa siyang differently abled person. Si Jomar sa San Vicente. Santo Tomas. Actually, yung nagbablog yung nanay niya. Shout out kay Jomar. Ayun. Sa pagkakataon pong ito, sama-sama tayong dumulog sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at away tayo'y kanyang kahabagan ng minsan pa niyang tugunan ng ating kahilingan at ng ating makamit ang kagalingan. Manahimik po tayo at taimtim na magdasal habang pinakikinggan po natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 15, Episode 11. At ang ating Song for Healing, Huwag Kang Mangamba by Himig Eswita.
At patuloy mo kaming binibigyan ng pagkakataon upang aming maipahayag ang aming pananampalataya sa iyo at nang makamit yaong kaloob mong biyaya na siyang tutugon sa aming mga kanikanyang mga kahilingan at mga pangailangan sa aming buhay. Sa gabing ito, dito sa episode 11 ng season 15 ng KLNJ, paanyaya sa amin, patuloy kaming sumampalataya sa iyo, O Diyos, nang makamit namin ang iyong kaloob na biyaya na siyang tutugon sa aming mga kahilingan. Una, O Diyos, marapatin mong igawad sa minamahal naming Papa Francisco ang biyayang nakalaan ng sa gayoy makamit niyang daglian at lubos na kagalingan ng patuloy pa niyang magampanan ang kanyang misyon sa buhay at kami pangunahan bilang iyong sambayanan, O Diyos, at marapating lagi mo siyang ilayo sa anumang kapahamakan at makamit iyong kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Inihiling din, O Diyos, na sana maging instrumento itong healing program ng DWBL 91.9 Bright FM, ang radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, upang lahat ng mga avid viewers and listeners saan man po naroroon ng bawat isa po sa kanila'y makamit sa gabing ito ang iyong pagpapala o maging sa mga pagkakataon na makibahagi sa programang ito sa ibang oras, sa ibang araw. At iyon ay panahon na iyong itinatakda upang makakamit din nila ang pagpapalang nakalaan ng makamit iyong kagalingang inaasam-asam. Maaaring mayroon ding mga minama sa buhay na mayroong karamdaman, miyembro ng pamilya, kamag-anak at kaibigan, o dili kaya sino mang may sakit na kahit di namin kaano-ano na nagpapadasal din, sa kanay ipaabot mo, igawad ang iyong pagpapala, O Diyos. Katulad nawa ng babae na sa loob ng 12 taon na dinudugo, ngayong pinapahayag namin ang aming matibay at buhay na pananampalataya, makamit nawan namin, O Diyos, sa pakikibagi sa kwentong ito din sa KLNJ, ang biyayang nakalaan upang kami gumaling sa mga karamdamang physical, emotional, psychological, spiritual. O dili kaya katulad ni Jairo, mayroon kaming minama sa buhay na mayroong karamdaman, aming samot dalangin na sana'y makamit din nila ang iyong pagpapala, O Diyos. At kay isa ni Sister Doris sa gabing ito, gayon din ni Brother Jeff, ng aming kanikanyang pamilya, sa gabing ito, O Diyos, minsan mo pang ipahayag o minsan mo pang tugunan ng aming mga kahilingan ngayong pinapahayag namin ng aming matibay at buhay na pananampalataya at ayon sa iyong kagustuhan, paraan at panahon, makamit nawa namin ang iyong kaloob na biyaya dahil kami patuloy na sa iyo, O Diyos, ay sumasampalataya. At pagalingin mo pong bawat isa sa amin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. 12 Jesus, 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 Jesus. San Fernando, Panalangin mo kami. San Gabriel Arcangel, Panalangin mo San kami. Matias Apostol, Panalangin mo kami. Santa Lucia, Panalangin mo kami. San Joaquin at Santa Ana, Panalangin mo kami. San Miguel Arcangel, Panalangin mo kami. San Ezekiel Moreno, Panalangin San mo Padre kami. Pio de Peltrechina, Panalangin mo kami. San Camillus de Lelis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo Birhen kami. ng Lourdes, Ipanalangin Birhen mo ng kami. Fatima, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Candelaria, Ipanalangin mo Nuestra kami. Señora de la Paz Even Viaje, Ipanalangin mo kami. Birhen del Pilar, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Bundok ng Carmelo, Ipanalangin mo kami. Birhen Mater de la Rosa, Ipanalangin mo kami. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo Santo kami. Cristo del Perdon y Caridad, Pakaluluwan mo kami. Christ the Divine Healer, Pakaluluwan mo Sacred kami. Heart of Jesus, Have mercy on us. Healing Heart of Jesus, Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus.
In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us more opportunities, O God, so that we'll be blessed, we'll be healed physically, emotionally, psychologically, and spiritually. In Jesus' name, Amen. amen. And may the Almighty God bless and heal you, as well as your family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, in the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maraming salamat po. At muli, pasasalamat kay Sister Taytay, Sister Angelita, Hilario Domingo, kasama ni Dondon, Brother Ernesto Tayag Jr. sa ibinahaging kwento ng inyong kagalingan para sa episode 11 ng season 15 ng KLNJ. At siyempre, salamat Sister Doris, lagi kang nakantabay. In absence of Brother Jeff, sana naging matagumpay din at makulugan yung naging activity ni Brother Jeff with Couples for Christ, pati na yung kanyang anak. Definitely po. So, maraming salamat din po, Father. Of course, napakalaking bagay po yung nakasama niyo po ako sa panalangin. I mean, pinagdarasal niyo rin po ako, live pa, di ba? So, ang ating po mga kakaluguran na nandyan po, ang ating mga avid viewers and listener ng KLNJ, atin po laging alalahanin. Tayo ay binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang maisakutuparan natin ang kanyang kagustuhan. Kung kaya't ating samantalahin ang pagkakataong kaloob niya sa atin upang gampanan natin ang ating kani-kaniyang misyon sa ating buhay. At sa ngalan po ng ating pong brother, Jeffrey, no, ang ating pong kakaluguran at KLNJ, ako po ang inyong kakaluguran, Doris, sa inyo pong nakasama sa gabing ito ng KLNJ Season 15 Episode 11. Napansamantalang nagpapaalam po sa inyo hanggang sa susunod na kwentuhan dito lamang po sa KLNJ. See you po next Friday. At muling humihingi po ng pagsuporta para kayo rin sa kanilang Show My Business kasama si Jaisel Ann. Tingnan na lang po ang kanilang Facebook account, Renz Puno at saka Jaisel Ann, The Steam and Steer homemade pork shrimp siomai yummy. Maraming salamat po. Happy viewing din po kay Doc Elizabeth Ocampo Canlas. Sabi din po ni Miss Everlasting GS, thank you po. Ayan. So, maraming salamat po. Good night po, kakaluguran. Salamat po. At Father. Ako naman po si Father Ronnie Dicaw, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran ng kaibigan ng darasal para sa kagalingan ng mga sakit at maging danawa itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Ating baunin ang tema ng KLNJ Season 15, Episode 11, tayo'y sumampalataya ng makamit ang biyaya. Muli po, good night sa inyo mga kakaluguran, mga ka-KLNJ, hanggang sa susunod na Biyernes po. Maraming salamat at God bless po. Good night sa inyong lahat. Thank you po.